ka-jams, welcome back sa ating YouTube channel. Yan, andito tayo ngayon sa part 2 ng video kung saan gumawa ako ng video kung paano magsukat ng kids. Kaya ito mga ka-jams, nood na kayo kasi i-explain ko sa inyo at sisikapin natin talagang masundan nyo tong pattern na to. Kasi alam nyo na, ayoko kasi kayo nahihirapan eh. Kaya, ayan, hihimayin natin mula doon sa pagsusukat ko kay Jamara. Kung hindi nyo pa napanood yun, panoorin nyo muna yun kung paano magsukat ng kids. At ngayon naman, yung sinukat ko kay Jamara, ito, i-draft na natin sa pattern. Kaya, panoorin niyo ang video na to. Ayan mga ka-jams, dito tayo sa ating pattern. Ang una kong gagawin dito ay magkakaroon tayo ng borderline. So, meron tayo sa taas, meron tayo sa gilid. Ayan ang ating borderline. Ito, imagine nyo na ito yung fold. Ito yung fold ng ating pattern. Una nating gagawin, ilalapat natin yung sukat ng shoulder. Ang sukat ng shoulder natin ay 9 divided by 2. Shoulder divided by 2. Magiging 4.5. Then, magda-down tayo ng ½ inch para sa shoulder para maging slanting yung shape niya, yung linya niya. Kung adult naman, 1 inch ang ida-down ko. Pero ngayon, kids ang gagawin natin, ½ inch. At ito naman, mula dito sa starting point, ito ang ating starting point. Mula dyan, isusukat naman natin ang neck width, yung lapad ng leeg. Yan, neck width divided by 2. So, 4 divided by 2 ay magiging 2. Pwede na natin i-connect sa point ng shoulder. Mula dito sa starting point, pababa. Ito yung sukat ng ating figure. Ang figure natin ay 8.5 at lalagyan ko na rin ng 8.5 dito para makapag-line ako ng tuwid. Ito naman ang ating waistline. Ang waistline natin mga ka-jams, doon tayo nag-a-add ng allowance. Ang i-add ko na allowance dito kasi ang gagawin nating dress dito yung casual lang, yung Sunday dress, yan. Sunday dress. So, ang waistline ni Jamara ay 20. Mag-a-add ako ng 4 inches. So, pwede kayong mag-add ng 4 inches sa mga Sunday dress, yan, para medyo may allowance naman sa katawan. Pero, pwede kayong mag-add ng 4 to 6 inches, lalo na kung tabain yung bata at gusto nyo talaga ng may allowance sa dress. 4 to 6 inches, pwede kayong mag-add. Ngayon, dito, 4 inches lang. So, 24 divided by 4, magiging 6. Yan ang kanyang sukat ng waistline. So, dito naman tayo sa point ng shoulder. Pababa, yun naman ang armhole depth. Yung lalim ng armhole niya. Ang sukat nun ay 5. So, magmamark tayo ng 5. Guguhit lang tayo dito para sa bust line. Temporary, gagamit tayo ng pencil. At ang sukat ng ating bust, ang bust ni Jamara ay 20. Mag-a-add ulit ako ng 4 inches. Magiging 24 divided by 4, magiging 6. Dito tayo sa starting point at kukunin natin yung sukat ng lalim ng neck, yung neck depth. Ito yung lalim ng leeg, ng neckline ay 3. Ang lalim ng neckline natin ay 3. Wala ka nang i-divide doon, yun na yun.
3 inches ang lalim. So, iguguhit ko lang yung pencil dito. Yan, para ma-imagine natin. Yan, ito ang ating neckline. At i-curve ko siya mamaya. Gamit tayo ng French curve para sa pang-curve sa armhole, sa neckline. Ngayon mga ka-jams, ito na yung ating pattern. Guguhitan ko ng pentel pen para mas malinaw. Ito ang ating front part. At ngayon naman, mag-a-add ako ng seam allowance. Yung seam allowance, yun yung allowance natin sa tahi ng ating dress. So, ang ginagamit kong allowance ay 1 cm lang. Pero, para sa mga hindi pa sanay magtahi, pwede nyong gawing ½ inch para kung sakaling masira man yung gilid sa pagtahi nyo, kung hindi nyo pa rin kabisado yung inyong makina, ay meron pa kayong matatabas. Meron pang matitira, hindi masasagad yung inyong allowance sa pagtatahi. Pwede nyong gawing 1 inch yan. Depende. Kung halimbawa iniisip nyo para magamit nyo ng matagal at kayo naman ang nananahi para sa sarili nyo, gawin yung 1 inch yung allowance, lalo na kung para sa bata. Para kung dumating yung time na bigla siyang tumaba, bigla siyang lumaki, pwede nyo pang i-adjust yung gilid. Pwede nyo pa siyang tastasin. Pero ngayon, ang seam allowance ko ay 1 cm. Ito na ang ating front part. Yan. Sa paggawa ng back part, kailangan nyo lang siyang i-trace para makagawa kayo ng back part. Ang pagkakaiba lang namang ng back part dito sa front part, itong neckline natin, yung lalim ng neckline, doon sa batok, mas mababaw doon sa likod. Ayan, dahil silag naman siya sa likod, i-trace na natin gamit ang pentel pen para diretso na. So, ngayon, ito yung starting point. Yan, trace lang din natin starting point. Ito yung sa front. Mula dito, ibababa lang natin ng ½ inch. Ganun lang kababaw. Yan, tapos i-curve natin ng konti. At idudugtong na natin siya dito sa figure. Yan. At pagkatapos, ilalagay na rin natin yung seam allowance, kagaya sa front part. At itong gilid na to mga ka-jams, ang ilalagay kong allowance dito ay ½ inch para sa zipper. Pero kung botones ang gagawin nyo sa likod, siguro 0.75 to 1 inch yung kailangan nyong ilagay. Yung 0.75 okay na yun. Kasi pag kasi botones, madalas naglulupi pa kapag kailangan nyo pang i-fold yung allowance ng botones. Kailangan nyo ng 0.75 inch. Pero ngayon, sa zipper allowance lang yung gagawin ko. Ang ilalagay ko lang ay ½ inch lang. Nabuo na ang ating back part at ang ating front part. Yan, ganyan siya. Ganyan siya mga ka-jams. At sana, marami kayong natutunan dito sa aking ginawang vlog ngayon dahil ginagawa ko yung paraan para mas madali siyang maintindihan. Nagdaan din ako nagmula rin ako sa zero talaga. Although dati, nag-test na kasi ako. Kaso lahat ng natutunan ko noon, nakalimutan ko rin. So, ngayon lang ako ulit nagka-interest, kaya talagang pinag-aralan ko din lahat.
Kasi nahihirapan din ako sundan yung mga tutorial sa YouTube, yung mga advanced tutorial na sa sewing. Nahihirapan ako lalo na sa pattern, yung may mga point A, papunta sa point B, mga ganyan, yung puro guhit lang sa umpisa. Hindi ko talaga siya masundan. So, para sa mga kagaya ko, na hirap sumunod doon, ayan, sana masundan niyo itong aking vlog. At meron pa akong isang vlog tungkol sa paggawa ng ganito na basic bodice pattern. Meron ako nun, kung gusto nyo diretso na sa paggawa ng yung mga pag-draft lang, ayun, puntahan nyo yung isa kong vlog. At kung gusto nyo naman mas malinaw, ayan, sana talagang nasundan nyo yung ginawa natin. At sa susunod nating vlog, ito gagawin nating dress, ilalapat ko sa tela, ikakat, at mag-tutorial ako ng dress gamit ang pattern na to. 2 hours later. Ito na nga, 'di ba? Kasi nga na-inspire talaga ako sa mga nagme-message sa akin at sa mga may mga natututunan pala talaga sa vlog ko. Gusto ko talagang i-push ito. Yan, kaya sa susunod nating video, ididiretso naman natin sa vlog ng dress itong ginawa nating pattern. At sana abangan nyo po lagi yung aking mga vlog. Kung ikaw ay bago lang na napadaan dito sa aking channel, mag-subscribe ka na, pakipindot na ang notification bell at pakilike na rin ang aking video para maging updated ka sa mga gagawin ko pang mga vlog, sa mga gagawin nating mga tutorial. A few moments later. Ayan mga kajam, sa mga hindi pa nakaka-join sa ginawa kong Facebook group, meron tayong Facebook group na So Inspired with Jen Panizares, kung saan ay pwede kayong mag-share ng mga tahi nyo, pwede kayong magtanong doon, maraming mga members na sasagot sa mga problema nyo sa pananahi. Yan, marami sa inyong makakatulong. Sali kayo sa ating group at tulungan nyo kung palakihin yung ating community sa Facebook group natin para maging masaya, makakapag-share tayo ng mga progress natin, ng achievement natin, ng mga nagagawa natin. At hanggang dyan mga ka-jams, maraming salamat po sa inyong panonood. Abangan ninyo ang susunod kong vlog tungkol sa tutorial na ginawa nating pattern. Bye-bye!